Palang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan po sa inyo. Ang ibabagi ko po sa inyo ay orasyon ng panglimang anghel na si Sitael Salakti po. Ang panglimang anghel po na si Sitael Salakti. Ito po yung makapangyarihan po na orasyon niya sa panghingi ng Indonesia po. Lahat po dito pwede nyo po itong usalin po at iipon nyo sa inyong dibdib po. Narito pang orasyon ni Sitael Salakti sa Biyernes po, pang-Biyernes po ito. Piti mi dio Indonesiam Picatorum mihi pulcrum po. Ang kapangyarihan niya po ay ito ang panawag sa panglimang anghel para sa paghingi ng Indonesia po. Magagamit po niyo ito sa oras ng kagipitan rin po ito. At sana po follow, like, and share po Iwagan ng Pangasinan o paki-subscribe po. Maraming salamat po.